Good day mga kanyores. Kung nakikita nyo ngayon, ito yung hagwire na ginawa naming bakod sa aming kambingan. Pero yung pag-uusapan natin ngayong araw, kung paano gumawa ng antibacterial, pampurga, antivirus sa ating mga alagang kambing. At ipapakita ko sa inyo kung paano ito nagugustuhan ng ating mga alaga. So ang nakikita nyo ngayon, ito yung aming munting kambingan, half hectare. Napakaganda ng lugar, napakaganda ng view. Maraming salamat sa mga tumutok at nagsusubscribe na dumadami sa aming YouTube channel. Maraming salamat sa Milk Tea Urban Tea Left Milk Tea located at Masbate City. Maraming salamat guys. So ito yung kambingan namin. Huwag po kayong alis dahil ituturo namin sa inyo yung tamang pagmix ng mga organic ingredients na makikita lamang sa ating paligid. Ito po ay pampurga at gamot sa sipon, sa anti-pneumonia, na ito yung pneumonia yung kumikitil sa buhay ng ating mga alagang kambing. Kaganda po, ito po ay facing Mapili. Ito ay facing Ilaya proper. Look at the view guys. Habang iniinom nila to, nilalagay ko po ito sa yung pasok na sa isang vlog ko. Nilalagay ko sila doon sila dinidilaan nila. Minsan pinapainom ko talaga sila ng sadya. So ito yung aloe vera. Kunin natin yung gel. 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 Ito na yun. Ito na yung gel nya. Lumabas na yung gel nya. Maya paghahaluin natin yan. So ito na, pinuhin natin ito, tatarin natin ito ng pino para madali siya ma-dissolve sa molasses. Gagawin niya dito. Nire-recognize ko po sa inyo, nire-recommenda na once a month, kahit once a month. Wala po itong overdosage, wala po itong side effect. Actually, subok na ito kahit buntis. Basta hindi lang yung mga nganak na, yung 2 weeks mga nganak na, yung malaki na yung suso ng kambing. So, hindi naman. Kahit buntis, okay to. So, okay na to siya. Kape. Ang gagawin natin muna, ilagay natin una, asin. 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 Next, ito na. Ihalo natin sa loob. Ilagay natin sa loob. Aloe vera gel. Sana yung
taga DOH magkaroon sila ng clinical trial dito sa aloe vera, kasi mabisa po itong pangtanggal ng apang patay ng virus. Kung may mga kambing kayo dyan, huwag nyo nang problemahin yung pagturok, huwag nyo nang problemahin yung kapag inuubos, sinisipon. Pneumonia kasi yung kadalasang kumikitil sa buhay ng mga alaga nating kambing. So, ito na siya, oh. May asin. Huwag iodized salt yung gamitin nyo, yung rock salt lang. May bawang, may aloe vera gel. Lagyan na natin ng molasses. Molasses, konti lang. Hindi masyado ano. Ito na yun siya. Yun. Tama na yan. Tapos i-mix natin. So kung medyo malagkit yung molasses, kusa ito siyang magiging liquid dahil sa tubig na nanggagaling sa aloe vera. So ito na yung kalabasan niya. So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano to i-apply sa mga alaga nating kambing.